Eto guys, nagbabalik tayo kay Honor para sa latest update natin. Yung kanilang mga model guys, ito yung kanilang top of the line, no? 200 series. Dito sa X series naman guys, ito yung mga available models po nila. X9B 5G, X8B, X7B. Tapos guys, hindi lang yan, meron silang bagong release po na entry level lang, yung kanilang X6B. Ayan. Tapos meron pa rin naman silang stock dito ng Honor X6A. Tapos sa mga nagtatanong guys ng X5 Plus, wala na po talaga silang mga display ng X5. Ayan. Guys, ito, umpisahan na natin ang update natin dito kay Honor. Unahin na po natin yung kanilang Honor X6A. Baka naghahanap po tayo ng Honor X6A para sa latest update po natin. Ito po si Honor X6A guys ay 6,990. Yan, ulitin po natin guys, 6,990. Ito guys ay may size ng screen na 6.56 inches, naka LCD at naka 90 Hz na rin po yung refresh rate ng screen. Pagdating po sa kanyang chipset guys, yung kanyang ginamit dito is naka MediaTek G36 yan. Para po sa variant nito, itong hawak natin, ito po ay 4GB RAM, 128 internal storage. Ang maganda dito guys, naka 5,200 mAh battery na din. Then pagdating sa charging, naka 22.5 watts Honor Supercharge po to. Then sa camera guys, meron na rin itong 50 megapixel po para sa kanyang triple camera. Ayan, so 1, 2, 3. So yun yung triple camera. Yan guys, update po natin, Honor X6A 6,990. Tapos guys, ito, dito na tayo sa kanilang bagong release na entry level, yung kanilang Honor X6B. Ito guys, ang variant po ng hawak natin ito ay ito guys is naka 12GB maximum RAM. Meron siyang 6 plus 6GB RAM, 128 large storage na. Yan, unahin po natin yung kanyang refresh rate, naka 90 Hz refresh rate na rin to. Sa battery, meron siyang 5200 long lasting battery din, and turbo charging technology din. So mabilis na rin po itong mag-charge kasi ito ay naka 35 watts Honor Supercharge din. Yan. Camera po, meron siyang 50 megapixel na camera. Yan. 50MP para sa kanyang AI Ultra Clear camera. Naka portrait camera na rin. Oh. Yan, portrait. Guys, maganda dito. Ah. Parang napaka-vivid din ang display nito. Ang ganda rin ang display nito. Budget phone pero elegante yung design. Yan. Para po doon sa design nga pala ng display guys, ito. Ito yung naka, ang tawag po dito is naka ano, yung drop notch. Yan. So naka drop resistant po yan yun. 90 Hz screen refresh rate. Tapos ito ay, ito guys maganda rin ito. Naka SGS 5 star din po yan. So, ibig sabihin guys, matibay din to pagdating sa mga bagsak-bagsak yan, bagsakan. Ah, diba? Yung chipset na ginamit po dito guys is naka MediaTek Helio G85 para po sa kanyang chipset. Yan. Guys, update natin sa presyo. Ulitin po natin, 5,999. Very affordable pa rin. Yung bago po nilang release na Honor X6B. Tapos guys, ito na, dito na tayo sa iba pa nilang mga X series. Ito para sa iba pang X series guys, ito Honor X7B. For Honor X7B guys, ito naman yung design niya. Medyo curve po yung likod nito ah. Medyo naka-curve kaya maganda siyang hawakan. Ito guys, para sa kanyang specs and parameters, ito pong si Honor X7B ay merong massive battery na 6,000 mAh battery. Kung naghahanap po tayo ng matagalang battery, ito 6,000 mAh battery. Tapos ang maganda dito guys, naka 108 megapixel na po para sa kanyang main camera. Tapos ito guys is naka 0.6 na rin. So meron siyang ultra wide angle na 0.6. So ibig sabihin guys, ito is naka 112 degree, kaya niyang kuhanan. So, lalawak po yung ating ano dyan, yung kuha, yung views. Tapos ito, yung hawak natin na to, yung variant po nito guys, is naka
8 plus 8 gig maximum RAM din. So meron siyang 16 gig maximum RAM. Tapos large storage 256 na po. Then maganda dito guys, may mataas tong battery, yung volume. Up to 200% volume mode po ito. Yan. Meron siyang 200% volume mode. Extra volume para sa kanyang dual stereo speaker. Yan. Guys, update natin dito kay Honor X7B. Check nga po pala natin yung kanyang chipset. Yan. Hindi kasi nakasulat. Alamin muna natin. Para po sa kanyang processor. Ito guys, alamin natin yung kanyang processor. Check natin. So ito guys, para sa kanyang chipset, ito yung naka-Qualcomm Snapdragon 680. Para po sa kanya, ito guys, update natin, Honor X7B, 8,999. O yan guys, ang update natin dito kay Honor X7B. Tapos guys, next natin papakita sa inyo yung kanilang Honor X8B. Ito guys, hawak ko yung isang kulay po ng X8B. Yan, ito yata yung silver. Yan. Ito guys, para sa latest update po natin sa presyo nito, 12,999. Tapos guys, itong hawak natin na itong si Honor X8B. Ang maganda dito guys, very handy. Napaka stylish po ng design nito. Tapos naka leather po yung likod guys nito, yung kulay green. Yung leather design. Ganda nito. Tingnan nyo po yung design nyo. Tapos yung bezel nya, napaka nipis. Guys, ito para sa kanyang processor, ito yung naka Qualcomm Snapdragon 680 din. Siyempre, yung Android version niya is Android 13. Para po sa size ng screen, guys, ito yung naka 6.7 Super AMOLED display. Yan. Tapos ang maganda dito, guys, is naka 1200 nits po yan. Hanggang 2000 nits po yung peak ng kanyang brightness. 90Hz refresh rate pagdating sa kanyang screen refresh rate. At ito, guys, napakagaan din, ha. Ang ganda po nito, ito ay 166 gram ang bigat po nito. Napakagaan. At saka internal nga pala guys ito, sobrang laki ng internal storage ito. Ito ay may maximum RAM na 16 gig RAM, 512 gig internal storage. So, yun. Sobrang laki. Tapos, meron na rin siyang 108 megapixel nga po at 50 MP naman po para sa kanyang portrait photography. O, diba? Naka 0.6 na rin guys ha, meron siyang 0.6 for ultra wide. Para po sa latest update natin, same price po, 12,999. Very affordable pa rin guys kasi sa presyo at sa specs niya. Eh tama lang po yung 12,999. Ito po yung isang kulay. Tapos guys, ito naman yung katabi niya. Ito naman po si Honor X9B 5G. Yan, all angle ultra top. Alam naman natin tong si X9B 5G, ito yung kanilang yan, yung matibay, kumbaga magbabatak-patakbay ang ating cellphone guys, talagang matibay sa patakan, so, sa bagsakan yan, ito guys is naka 360 degree AMOLED top screen o diba, AMOLED napaka vivid po ng display nito, then meron siyang 5,800 mAh battery, may mataas pong battery pero manipis pa rin po yung phone o diba. Mostly kasi pag lumaki yung battery, kumakapal ang phone, pero dito is manifest pa rin. Yan, pang 3 days battery po yan guys, 5,800 mAh battery. Sa camera naman guys, ito ay merong 108 megapixel na rin camera. Naka 0.6 din. Pagdating sa video, check nga natin guys. Oh, naka 60 FPS na rin. Smooth video, o oh, diba? Sa mga mahilig mag-vlog dyan. Yan, naka multi-video na rin. Check natin, multi-video rin yan. Guys, ito para sa kanyang RAM and ROM. Ang RAM po nito ay merong maximum RAM na 20 gig RAM plus 256 po large storage. Yan po yung ating Honor X9B 5G. Siyempre guys, 5G yan. Tapos ito po yung isang kulay niya. Yan. Naka leather po yung likod nito. Tapos guys, ito na sa mga naghahanap naman ng kanilang Honor 90 Lite. Sa mga nagtatanong nga pala guys ng 90, wala na po talagang lumabas ng 90. Honor 90 5G, wala na po. Pero meron po sila dito yung kanilang Honor 90 Lite 5G. Good news guys, ito ay ngayon po ay 11,999 na lang po.
Ito pong hawak natin, ang variant mo rin naka 8GB RAM, 256GB internal storage. Para po sa chipset, ito po ay naka MediaTek 6020 5G chipset o yung ginamit sa kanya. 4,500 mAh battery at meron siyang 22.5 watts Honor Supercharge. Sa camera po, yung mahilig mag-selfie guys, ito ay naka 16 megapixel na. 16MP. Tapos sa main camera po nito, meron siyang 100 megapixel po para sa kanyang ultra camera. Yan. 5MP po para sa kanyang wide angle. So kung gagamit tayo ng wide angle, naka 5 megapixel. At depth camera din. 2MP naman po para sa macro camera. So guys, yung macro camera, ginagamit po yan kapag titingin po tayo ng mga sobrang close. Lalapit po natin yan, mga 4 cm po ang layo. Para makita po natin yung mga subject ng malinaw. Tututok nyo lang po sa macro camera yan, ang 4 cm. O, yan po yung gamit ng macro camera. Yan guys, para sa latest update po natin, Honor 90 Lite 5G, 11,999. Tapos guys, ito, dito na tayo sa kanilang top of the line. Ito po yung kanilang 200 series. Para po dito kay Honor 200 5G guys, ito ay unahin na po natin ang presyo. Ito pong si Honor 200 5G ay 24,899. Ganda oh. Very slick sa kamay. Guys, ito pagdating sa camera, more on camera din tayo guys, tama-tama sa inyo to. Ito ay merong 0.6 para sa ultra wide angle. Then portrait, meron na rin. Tapos sa video, check natin. Napaka-smooth na rin ang video nito guys. Ito ay merong resolution na 60fps din. Ayan o. Per smooth video. Tapos ito maganda dito, yung kanyang triple, 50 megapixel triple camera. Ayan. Para nga pala guys, sa size ng screen. Ito, size ng screen ito is naka 6.7 AMOLED equal depth quad curved screen. O diba, naka equal depth. Tapos ito ay naka merong 3840Hz PW dimming display na rin, oh, di ba? Super bright. Then pagdating po sa chipset, oh, yan guys, sa mga mahilig maglaro, yung mga heavy games, heavy application, ito ay naka Qualcomm Snapdragon 7 Generation 3 na. So hindi maglalag yung ating mga application diyan. Tapos, ulitin natin guys, presyo po ng kanilang Honor 200 5G, 24,999. Yan, bali ito guys, naka 12 plus 12, 512 internal storage. 512GB na rin po yan. Tapos, ito yung kanilang Honor 200 Pro 5G naman. Ayan. Guys, ito, bali meron ding 24GB maximum RAM, 512GB internal storage din. Sa battery guys, ito maganda dito. Ano ba yung lamang nito dito kay 200 5G? Guys, itong si 200 Pro, ito po ay merong 100 watts Honor Supercharge din. Tapos yung kanyang wireless. Gumagana po ito sa wireless charging, kaya yun. Yun ang isang advantage nito. Tapos yung charging po ng wireless is super fast din. Meron din itong 66 watts. Ganun sa kataas. Size ng screen, medyo malaki ng konti. Ito yung naka 6.78. AMOLED quad curved floating screen. Yan, para po sa chipset, mataas din kasi ito ay naka Qualcomm Snapdragon 8S Generation 3 na. So yun yung mga difference po ng 200 Pro 5G dito kay 200 5G. Para po sa design guys, ito medyo curved po yung design nito sa likod. Sobrang nipis din, o di ba? Yan guys, presyo po nito 29,999. Yan po guys ang ating latest update dito kay Honor ngayong September 29, 2024. O sa mga nagpaplano palang bumili dyan guys, at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay baka naman po tayo pwede makalamig sa inyo ng isang subscribe dyan.